sila ba, do they embody the Tomasian core values sa kanilang pang-alibusta sa isang taong katulad ko? Mm-hmm. Do you think that's unfair? Na parang, hindi kay Joel pala. Doon na tayo? Oo. Oh, eh, sa akin lang, sana huwag din siyang magmalinis dahil siya nga itong ano eh, kinatulan ng ombudsman na i-dismiss, di ba? Dahil nasa kanyang kaso, graft and corruption. So, yun lang po. Since magkapatid naman kami sa pananampalataya, huwag sanang maging mataas ang tingin niya sa sarili niya. Basta ang punto ko, tigilan niyo na po kayong mga ilang Tomasians sa pambubuli niyo kay Sir Henry Tenedoro. Ako na lang pong i-bully niyo. Yung mga nag-soli pala, yung mga dating DOJ secretary, tapos mga writer. What do you think of that person? Eh, karapatan nila yun. At saka isa pa, ito yun eh. Nakakaawa na binubuli nila yung mga officers ng UST Alumni Association. Kasi itong mga ilang Tomasians nagrarally sa kalsada, sabi, paglaban ng freedom of speech, freedom of expression. Tapos yung karapatang ipahayag ng USTAAI na isama ako sa kanilang awardee, eh, sinusupil nila yung karapatan nila. So, sino ngayon ang nagka-curtail ng freedom of expression? This UST, I think, Journal Society, na parang kaya nila ayaw. It's because sabi nila, you're the proven, you're the fake news. Nakita niyo naman po, di ba, pinatawag na tayo sa Senado, sa Senate hearing ng fake news. At napatunayan na hindi ako nagpapakalat ng fake news, di katulad ng Rambler. At saka ko, hindi ako media. Ang nakalagay sa mga vlog ko ay opinion. Maaring hindi niyo magustuhan, pero hindi yun balita. Okay, okay. Sige. Alright, thank you. Tama. Tama.